Adventura. Oh! Ano ba to? Ayan oh, tignan nyo. Ito, rock road oh. Ayan oh. Ayan oh. Saan po ba kayo banda dito? Grabe na to. Oh. Ayan oh. Ito na to eh. Dito ako eh. Tumungo sa Hilaga, pagkatapos ng mas mababa sa 10 metro, ikaw ay makakarating sa iyong destinasyon. Oh, wait. Wala na tuloy ako Tumungo sa sa Katliran, pagkatapos nakarating ka na sa iyong destinasyon. Ano to dito? My goodness. Ikot ba to? Ay, hindi. Dulo ng... galing na po akong dulo eh. Hirap na ito. Dito na nga ako eh. Bumalik na nga ako eh. Oh. Lalabas po ba ako dito o ano? Wala naman doon store eh. Pangit. Ano nyo naman? Ano na po yung pinag... Sa 100 metro, ang iyong destinasyon ay nasa kaliwa. Wala. Asan dito eh? Wala namang store doon. Yo, kakalinis ko lang ng motor ko eh. Sa 50 metro, Oh sa lala. kaliwa, tapos tutik mo sa Ano tong kanan. pinapasok mo, boy? Tinang mo yan. Diyos ko po. Ano to? Bakit mo kasi in-accept to? Ay, hindi ko alam dito eh.